So, ngayon guys, bali masubukan natin yung camera ng SGCam C200 at saka SGCam C300. Bali ito guys, yung sa helmet ko nga camera is SGCam C200 at saka yung face camera ko naman sa harapan yung SGCam C300. Ito try natin guys kung kaano ba kalinaw yung camera niya. So ngayon ko lang ito guys nasubukan kung gaano ba kalinaw. Yung gamit ko pala guys na resolution is 1080p 60 per seconds. At saka sa SGCam C300 naka 4K 30 fps. So ito yung gamit ko nga pangharapan na camera. So ito try natin guys kung gaano kalinaw yung camera niya. Kaya na umusga guys kung gaano kalinaw ba, pwede ba sa pang beginner na pang motovlog. At saka naka external mic naman to guys yung SGCam C200 ko. Okay ba yung boses ko guys kahit mabilis yung takbo ko? Nakatakbo ako guys ng 80 kilometers. Kung malinaw pa rin ba yung boses ko? Papunta tayo guys sa natry ko ito guys yung camera na pa mula sa Iloilo hanggang sa ano, nakita ko naman maganda naman kuha ng camera guys. Pwede na pang motovlog. So kita naman yung side mirror natin at saka yung dashboard ng motor ko. So ito guys pang motovlog, mura pa. Nakuha ko lang to guys sa Shopee ng 3.1. Pero ang total price na to guys is 4.8. Kaya may discount ako na more than 1K. Kaya konti na, medyo mura yung nakuha ko sa Shopee. At saka meron na sa guys na stabilization, kaya hindi na masyado umalog yung video pag nagra-ride ka kahit na malubak-lubak yung daan. So papunta na ako guys sa bahay namin. Sinamahan ko kasi yung nanay ko sa pag pumunta sa Bugasong ay maninda siya para sa kanyang tindahan. Kaya sinamahan ko, kaso lang pinauna niya ako kasi marami siyang dala, hindi siya kasya sa motor ko, kaya pinauna niya na ako na uwi. So dala na lang guys ng pagre-review ng camera ng SGCam at saka SGCam C300. Quick review lang guys kung gaano ba kalinaw ng boses niya at video quality ng dalawang kamerang na to.
So malalaman natin mamaya guys pag in-upload na natin sa YouTube kung sulit ba yung dalawang camera na to pang motovlog. So kung gusto niyo magnais nyong bumili ng SGCam C300 na pang ano lang, sulit na to guys kasi maganda naman yung quality ng video niya. Kaso lang guys, wala siyang, hindi siya supported sa external mic. So kaya kung gusto niyo lagyan ng external mic ang SGCam C300, so mag-iinayang ka lang guys kasi hindi siya supported sa external mic. So kung gusto nyo pang ano lang, sulit to guys kasi malinaw naman yung camera niya. Pang front front cam nyo lang, katulad ng ginawa ko dito guys. Pero kung gusto nyo SGCam C200, so ito supported to guys sa external mic. Bibili nyo lang guys ng SGCam SG8 na external mic kasi supported yan guys sa SGCam C200 natin. Nabili ko to guys ng mga 500 plus sa Shopee. Doon lang kayo guys makabili ng external mic. Ilagay ko lang dito guys yung link ng nabilhan ko ng camera at saka external mic ng SGCam C200 para hindi na kayo mahirapan lumanap. So malapit-lapit na tayo guys sa barangay namin. Meron akong video nito guys, kaso lang wala siyang external mic kasi mula Iloilo hanggang dito sa amin nalubat yung camera. So inulit ko lang guys yung video na to para malaman kung gaano ba kalinaw yung audio quality ng SGCam C200. Nalubat kasi dyan guys sa Sibalom papunta dito, kaya sayang yung video ko na yun kasi wala siyang external mic. Maganda naman kuha niya kasi lang mahangin kasi wala siyang external mic. So inulit ko lang to guys ng video kasi namili yung nanay ko sa Bugasong. So ngayon ko lang siya i-upload sa YouTube ko guys. So kung bago pa lang kayo guys sa aking YouTube channel, please don't forget to like and share and subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga video na i-upload ko sa future. At saka lumaki-laki rin yung mga followers ko sa Facebook at YouTube channel ko guys. At saka pasensya na kayo guys kung minsan nabubulol ako kasi first time ko ito mag vlog eh. So yun nga guys yung hanging bridge namin oh. So dyan tayo mamaya dadaan guys papunta sa barangay namin. Papasok ng barangay namin. So liliko tayo dyan guys sa kanan. Nakaharang guys.